Don't do this at home. You die. Para makapag-finger naman tayo. Hindi na para mag-intro, diba? Hey guys, it's me, Mel. Welcome back to the Queen's channel. So in today's video, I'm just gonna share with you guys all of the things that I've got online. Recent purchases ko from skincare, jewelry, accessories, makeup tools, and all that. So you will be able to see everything in this video. So if you are interested, just stay tuned and follow me on all my social media platforms of Mel Queen Teen and subscribe to my channel. Hindi ko na papahabain to. Let's just go ahead and start this video. Oh, hindi pa na-blend yung concealer, ate. So first item, Pakimine. Actually, na-purchase ko to like 4 weeks ago. Nag-sale yung Unilever. And then I got this. Buy one, take one siya. Roughly like around, yung first purchase ko nito like around 700 or almost 700. Nakuha ko lang siya ng parang almost 400. So imagine that. Almost 400, dalawa na. And sobrang ganda nito. Like nag-work talaga siya sa akin. So nag-hoard ako. Ayan, pang third bottle ko na and paubos na din siya. As you can see guys, sobrang ganda ng skin ko. Hindi nga alam yung mga chismis kasi hindi tayo perfect. Hindi tama ang ginawa nyo sa juice. Kung meron akong recommend na skincare na like added sa routine nyo, I highly recommend this. And then hindi na tayo lalayo sa next na product. So as you can see, meron akong earring dito na napakaganda. Like, girl, tignan mo, nakapambahay lang ako pero pasabog siya. Ang ganda. So nabili ko lang ito sa TikTok, like less than 150 pesos ata. It comes with 1, 2, 3, 4, 5, 6 pairs ng malalaking earrings. I feel like mag-fit to sa mga matatangkad or mga malalaking tao kasi malaki talaga siya. At hindi siya pang everyday. Meron din atang parang variant na mas maliliit. Your choice. Kayo na lang pumili kung anong bet nyo. And then next, ito yung sabi ko yung last video ko na lip liners. I don't know how to pronounce this. Pudare? Hindi ka alam, new fashion lip liners. So far, maganda naman siya. At mura ko lang dito nabili. Parang less than 200 pesos. Wearable lahat ng shades in fairness. 2, 4, 6, 8, 12 pieces. Combination siya ng nude, rosy. Konti lang yung color brown, pero carry na din siya for less than 150 or less than 200 pesos. Still na siya. Sorry kung medyo nagmamadali ako. I mean, sounds like nagmamadali ako kasi ang dami kong ipapakita sa inyo and I don't want this video to be that long kasi ang hirap niya i-edit Sa totoo lang yung last video ko, nahirap ako. Don't get me wrong, bet kong mag-edit, mag-vlog, pero yun talagang sa post-production, ate. Sa mga content creator dyan, alam kong nakaka-relate kayo. Especially yung mga nagko-content sa YouTube. Girl! O, diba? Ang dami sinabing daldal. Oh, nasa tool na pala tayo. I mean, tools. So, meron ako dito mga sponges, puff, spatula, applicator, ganon. Wala pa ako nito. Naiingit ako sa mga nagko-content na yan ito. Like, girl, parang sarap maganon-ganon na. Tas nakakasyala siya. And then, bumila ako ng different sizes ng mga puff. Meron akong maliit na pang finger lang. Para makapag-finger naman tayo. And then, meron medyo malaki. And then, dito parang pang cushion. I feel like ganun siya. Yeah, parang ganun nga yung texture niya. And sobrang lambot naman ito. Parang ang daling masira. Ito, nagustuhan ko to kasi ang dami pa na nito. 2, 4, 6, 7 pieces siya. Nagamit ko na siya na last time and sobrang ganda niya. Hindi talaga siya nakaka-absorb ng maraming foundation and sobrang seamless, smooth yung finish ng foundation or ng base nyo kapag gumagamit kayo ng ganyan. Though, maganda rin naman yung yung mga old school na sponges like this. Itong mga to, bagong labayan. Sorry, naglaba. Maganda din sila. Yun nga lang, minsan nakaka-soak up sila ng product. Especially kung gagamit ka ng base na medyo watery or liquidy yung consistency. So, mas okay gumamit ng ganito. Most definitely, makikita nyo tong ginagamit ko sa mga future and next videos ko. So, stay tuned with that. Grabe ang adrenaline, ate. Ito, binili ko din to sa Shopee ko ba to binili? I'm not sure kung ano to. Okay. Yung naka pala nito. Ito yung parang reusable na clean sponge. Kapag naglagay ako ng oil cleanser para mabura yung buong makeup ko, i-wipe ko lang siya tapos good to go na siya. Pwede na lang ako mag-micellar water or pwede rin naman ako maghilamos. But so far, nag-work naman siya sa akin. Tignan niyo, wala naman akong pimples. Yung mga chismis ko lang is really from sa pagpiprick. Ganon. Mahilig kasi ako, pag may na-feel kasi ako na parang hindi smooth, ginaganyan ko siya and yun, napipeklat na siya or magiging dark spots na siya. So, don't do this at home. Ayan, dami ko pala nabili. So, 3 piraso pala to. I think nabili ko siya na parang set. Basta sobrang mura lang. Hindi ako bumibili ng mamahalin. Alam nyo yan. Way back 2017 hanggang 2020, hindi ako bumibili ng sobrang mamahalin. Alternative queen it is. Ayan, laki ng puff na to. Pasabog. Tingnan nyo, oh. Hindi ko sure kung powder puff to. Pang powder. Ay, pasabog. Bet ko to. Love it. Excited ako dito sa mirror na to kasi nahihirapan ako sa mirror. Quite siya. Cute. Diba? Effect lang siya, te. Ganda. Lobat na yung camera ko, ate. Papalit mo na ako ng battery. Same na package. Meron pa akong last na product.
Oh, dalawa. Oh, may gunting. Bumila ako ng gunting for lashes. Yung hindi matulis yung dulo. Meron siyang bilog dito, so hindi siya matulis, hindi siya nakakatusok. Meron din akong biniling ganito. Parang si ate, iba na ang atake. Parang feeling ko magbaback to MUA ako. Like, ito siya. Ang tawag sa ganito? Stainless? Manipis lang siya. Akala ko plastic. Yan. Tapos, lagyan natin siya dito. Like, girl. O, diba? Parang ka lang circumstance. Parang ka magdadisect ng meron pa tayong huli. Hindi ko sure kung ano to, pero wow! Bumili ba na ako nito? Ito yung face pin. Ang laki niya, ate. Buksan natin para makita nyo, diba? Gamitin din natin yung gunting. So, give me a sec. Sec ha? Seconds. Hindi. Magkano ko lang dito nabili? Parang 500 ata. Ang kapal niya. Ayan o. Tapos ganito siya kakapal. Ang ganda. Ang ganda ng kulay. Ay, bet ko tong itong shade na to. Tsaka to, yung katabi niyang yellow-green. Hindi siya ganun ka-oily in fair. Para siyang mas makapal. Yung texture niya natin. Ay, ang ganda. Yung opacity pasabog. Tingnan natin tong parang yellow mustard. Ang ganda, ate. Can't wait to use. By the way, meron pala akong Q&A. Nag-asa ka sa Instagram and sa Facebook kung ano yung mga questions nyo sa akin. Pabangan nyo yun. Ipapost ko yun together with the makeup tutorials. Parang get ready with me, tapos may Q&A, tapos ginagawa ko yung look. So, watch out. Ay, meron pa akong biniling diba? Ang dami ko pala binili. Puro makeup to. So, binili ko to from Vice Cosmetics kasi meron silang parang current na promo. Ewan ko nag-end na siya. Ito siya. First, meron tayong SPF Boost na setting spray ata to. So, sunscreen siya na liquid form. Ganon. Pasensya na kayo, di pa ako nakita ng mga reviews nito. Hindi ko alam kung para saan sila, pero ito siya. Laki niya, in fairness. Oh, meron silang sponge. Puta, ang dami ko ng sponge. Ay, ang cute. Naalala ko yung ganito kong sponge dati from Jeffree Star. Bigay sa akin ni Mama John Fideliaga. Hi, Mama John. Miss you. If you're watching. Aqua Grape Soothing Primer. Nakakaloka. Ang hirap buksan. Ay, ang cute. Parang hand cream. Di ba ganito yung mga hand cream ng mga Korean brands? Ang cute. Hopefully maganda siya. Kasi kung hindi, ibabalik. Diffused lip bullet. So, lip bullet. Ang bigat. Bakit ang bigat niya? Ay, ang cute. May texture siya. Dream Focus na weightless foundation. So, para siyang sa colorette. Ganun siya kalaki. Ito kasi skin tint. Tapos ito foundation. Let's try. And mas mabigat siya. Okay. Reason why. Kasi 8 ml lang to. Ito 10 ml. And then it comes with another liquid blush. Kala ko bullet lipstick din siya. Kasi parang almost similar yung box. Parang may kamukha siya. Chuchu Beauty, tsaka to. Halos identical yung nila, yung shade nila. Ito kasi yung favorite ko na ginagamit these days. Like, girl, ito yung nasa blush ko. Nakaka-fresh siya. Like, nakakaputi siya. For some reason, parang feeling ko ang fresh ko kapag nito. Kahit wala akong ligo, basta naglagay ako, tapos lumabas ako. Mistisa. Anyway, yung last product na nakasama nun is ito. I'm not sure lang kung anong shade niya, pero ito siya. And then, for the final product or final item na ipapakita ko sa inyo. Sabi ko kanina sa inyo na sobra akong excited, diba? So, ito talaga. Sobra talaga akong excited dito. Gusto kasi magkaroon ng panibagong brush set. And gusto ko yung marami blending brush or yung mga small brushes. Less than 2,000 ko ito nabili. Parang 1,980. Parang ganon. And binili ko yung color black. Pati yung bristles niya color black para hindi ako mahirapan. Kasi yung mga brushes ko ngayon, guys, tignan nyo. Kahit nalinis ko na siya, wala. Nag-stain na talaga siya. Ito siya lahat. Ang bigat. Matte yung pinaka wand niya. Wand. Okay, dito muna tayo sa malalaking brushes. Meron silang malaking brushes na 5 piraso. Grabe to yung powder brush nila, ate. Ang laki. Tignan nyo naman. Ito yung normal, oh. Hindi mo alam, baka siguro mga 4 days bago siya matuyo. Sobrang lambot. Wala siyang tusok, pasabog. Under eye na brush. Pang dust off din siya. Ito yung sikat na foundation brush before. Ang dami, ate. Concealer brush din to. Sa kilay, pang precision, ganon. Itong maliit. Ito yung pinakabet ko sa lower lashes. Ang lambot, ate. Ang sarap gamitin. Walang tusok. Dami niyang blending brushes. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pero iiba-ibang sizes. Pang concealer ulit. Pang kilay or pang eyeliner. Concealer ulit. Sobrang nipis. Spoolie and dalawang maliit na brush. Ito pang pang smoky, oh. Pang smoke out. Diyos ko, ate. Sabi ko, maigsi lang yung video na to. Pero feeling ko ang haba na naman niya. Pero yun lang, guys. Sana na-enjoy kayo sa video na to. Hopefully, meron kayong nagustuhan. Ilalagay ko na lang sa description box below lahat ng prices. Wow, ang sipag. Pati yung link, ilalagay ko na lang din. So if in case na meron kayong gustong bilhin, at least meron lang direct link. So if you want to see more videos like this, follow me on all my social media platforms at Melquinteen. Lalagay ko siya dito or dito. Subscribe to my channel. And magpe-prepare na ako for the next video. Hopefully, makapag-makeup ako tonight. I'm gonna see you all, guys, on my next one. Bye-bye!